Ang kapal na ng snow. Dito na si Daddy. Give me the pala. Daddy, you put Don't put this Daddy. there. Okay. Here. Daddy, look, it kites. Anak, excuse me. Look. Huh? Wow, Daddy is a male. Give me the gloves ko. Ayan. Gloves. Daddy is the. Kay ate. Ito. Pala si Daddy. Daddy kites. Kapit-bahay namin yun. Wala, stranded na doon. Ay, Daddy, hindi naman kasi pinala mo. Daddy Kaya nga, kites. nagpala pero hindi naman pinala ng Daddy. maayos. Daddy kites. Yeah. Ang habang ang taas niyan. God damn, that's a lot of snow. Grabe. Ang taas, oh. Yan po ang aming buhay dito sa Alaska. Pero nag-ano ba? Snow pa ba? Hindi na, no? Tumigil na. Kanina na. Alas 4 na ng umaga rito, kakauwi lang ni Daddy. 4 a.m. ng, ano ba, December 7, Wednesday. Sakay namin na yun. Daddy. Ang lamig na. Ang lamig na. Dito, doon kami sa ano, doon. Doon sa bintana. Come on. Penguin. Penguin. Mr. Mommy. So lamig. You're maverick. Do this say. Oh, wow. Ano kaya ang uwi ni Daddy? Pasalubong. McDonald's. Alex, eat now. Okay. Yummy. Quiet. Benjos. Ano? Okay. Ayo. Benjos. Rumpain juice. Ayo. French fries. Rumpain juice. There you go. Joy's this. French fries. Oo. Fries. Yummy. Oh, wala ng box. Ito na naman. Huh? It's you. Mommy, it's you. No, it's not me. Burger. It's you. Kain ka na. Tayo natin si Daddy. Oh, it is. You can see what I. You happy now? What you gonna say? Thank you, Mommy. And? Alex, what you gonna say? You're gonna say thank you later to Daddy, okay? Kain guys. Oh no, Mommy. Tayo namin si Daddy. Ito yung Happy Meal, yung toys. Parang paulit-ulit na lang sila. Hindi na maganda yung mga nire-release nilang toys. Choice? Okay. Let's Tapos yung isa, nasaan yung isa, nak? Where's the other one? Ayan o, Monopoly. See? Let me see. Puppy. Ayan o. Tapos parang siya, board game. Boogie. Boogie, this. Later na lang paggising na si ate, okay? We're gonna play it. Tingnan si Daddy. Ayan, lapit na.
Almost done. Yung kapitbahay namin, hindi nila natsagaan, ano ha? It's a whammy. It's a whammy. It's a Grabe whammy. oh, taas. Hindi lang. It's a Tapos whammy. na? It's a Kaya na whammy. yon? It's a Okay. whammy. It's a whammy. Kaingay. So laki. So wamig. Laki itong pala namin eh. Ako, basa. Teka, kukunin ko yan. Lalagay ko yan sa mechanical room namin. Tingnan natin kung makakaano na si Daddy. Hindi mo lang natsagaan ng kabila, oh. Samantalang may pala naman sila kanina, nakita ko. Nagpapala sila, tas dalawa pa sila. Hindi man lang natsagaan na palahin yung driveway nila na yan. Samantalang si Daddy, oh, galing pang work, kinaya niya. A red car. Wow, that's amazing. Yehey! It's a found red car. Sabi ng kapitbahay namin, ba, buti pa yun na napala nila. And double bonnet. Okay guys, so natanggal na rin yung ni Quincy ngayon. 7th day of Vlogmas. Ayan. Natanggal na rin yung isa niyang ngipin. So, ayan na, buksan mo. So, yung mga David? mga baby suit niya, meron kaming pinaglalagyan. So, kinikip namin siya sa ganito. Nabili ko to sa Amazon. Pwede kong i-link siya down below the description box kung interesado kayo. Bali, andyan lahat. O, saan yan? Dito yan. Ito, yung kabila niya, nung ano lang yun eh. Nung November 22. Yun. Tapos, ngayon, dito na. Nahugasan mo na ba yan, ha? No. Hugasan mo muna. Huwag na yan, baka tumasik pa rito sa... Hugasan mo muna siya. Wait, ako mag-uugas, baka Ito yung mga baby. Pwede na yan. My baby tooth. My baby tooth. Ayan. Okay. Tapos talagyan ko na lang siya. Susulatan ko na lang siya dito ng date kung kailan siya natanggal. So, nalagay ko 2022, 12, 7. So, ayan. Let me see you. Smile. Hindi ka pa brush ng hair mo? Yes, I did. Okay, let's go.